Ayan ang mga kasinag. Ayan o. Guys! Oh, saan ka pupunta? Bumaba ka na. Ay, may dalawang itlog. Pagkaswerte nga naman. Ayan o. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Kanina ba? Pasok sa bunga ako yung gamo-gamo. Kanina pala mga kasinag, dito si Bagwis. Hindi ko muna siya pinakain. Hinayaan ko muna siya magparaingay. Pero ngayon wala na. Hindi ko alam kung nasaan na. Kasi ililipat ko muna si Magayon. Ayan si Magayon mga kasinag. Good morning. Good morning Magayon. Ayan, puro puti ka baga. Magayon na mabait. Ayan. Manunuwag na naman. Manunuwag naman si Magayon mga kasinag. Ayan o. Lipat muna natin ang talian. Ano, gutom ka na rin? Ha? Gutom na? Ito naman yung alaga kong kambing mga kasinag. Ayan o. Hindi pa natin nahahanapan ng partner. Sa mga susunod mga kasinag, pag tayo nakalog-log, hanap tayo at bibili tayo ng mga ka-partner nito. Ayan mga kasinag, antay-antay natin namin si Bagwis. Pakain natin. Babalik yun dito mga kasinag, or tingnan ko doon sa kabila doon. Asikasuhin ko muna yung mga alaga ko. Tapos pakainin ko itong mga baboy. Yung mga dapat ko pang asikasuhin, unahin ko muna bago kay Bagwis mga kasinag. Mga kasinag, natapos ko nang asikasuhin lahat ng mga dapat kong asikasuhin. Tingnan natin kung andito si Bagwis. Kanina kasi mga kasinag, umuwi si Bagwis dito, nagpaparaingay dun. Hindi ko muna siya pinakain. Tawagin natin dito kung nandito. Kasi wala dito ay. Wala dito sa lugar na ito. Bagwis! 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 Lumayas na si Bagwis mga kasinag. Mamaya yun uuwi hapon. Mamayang hapon uuwi mga kasinag. Umalis na kasi si Bagwis mga kasinag, kaya mamayang hapon na yun babalik dito. Update ko lang ulit kay mamaya mga kasinag pagdating niya. Tawagin pala natin. Bagwis! Bagwis! Wala talaga mga kasinag. Nasa layasan talaga yun. Hayaan natin. May update ko kayo pag dumating yun. Uwi muna tayo sa bahay mga kasinag. At binaklas ko na kasi kahapon mga kasinag yung porma nung biga doon sa binuhos namin dyan sa bahay. Ngayon aalsin ko lang yung mapako. Baraklas-baklas yun natin. Kahapon kasi inaabot ako ng sipag. Kaya kahapon pa lang tinagkal ko na yung mga porma. Ngayon pako na lang ang anuhin ko, tatagkalin.
May hinog na pala ang saging dito mga kasinag oh. Oh, ay pagkaswerte nga naman. Ayan oh. Ito mga kasinag ang tinatawag na Marianas. Yan, itong saging na ito. Ay, hinog na talaga. Buti hindi tayo naunahan ng daga. Yan. Yan, ganyan lang muna. Dahan-dahan lang mga kasinag. Yan, para hindi ano ang puno. Yan, okay. Di ba? Hinog na hinog. Okay. Yan, tiba na natin mga kasinag. Tali natin yung katawan. Ito ang sabi mga kasinag, pag may itanim, may aanihin. Kaso hindi sa aking saging to. Ito pala yung sinasabi ni Kuya Melvin noong nakaraan. Kasi kay Kuya Melvin natanim ito eh. Ang sabi kasi niya noong nakaraan, dalawa daw ang bunga ng saging niya dito. Yung isa daw sa kanila. Tapos ito namang isa sa amin, paghatian namin ni Hati. Kapitbahay namin dyan. Kapatid nilang isa. Ayan, oh. May isa pa rin mga kasinag. Ayun. May bunga pa. Tapos ito wala na mga bunga. Tatanggalin ko lang yung puno. Kailangan kasi mga kasinag, putulin natin ang puno para yung sustansya na masupsup nito mapapunta na dyan sa maliliit na ano, purol pang itak po. Yan lang naman yan. Ayan o. Diba? Matalas pa. Alisin natin yung katawan. Yan. Yan. Nagkasaging tayo. Jackpot tayo mga kasinag. Jackpot. Jackpot tayo. Tayo nakakain ng saging. Kasinag, kain mo tayo ng saging. Ito na yung saging natin. Oh my god, ayan. Dami hinog. Kain daw tayo. Isa lang, tikman natin kung masarap naman ito. Mari kung masarap ito mga kasinag, masustansya ito kasi hinog sa puno eh. Kapares na ito ng saba mga kasinag. Marianas lang ito kung tawagin dito sa amin. Kakaiba lang, makinis lang yung bunga niya kisa sa saba. Sarap, panalo. Bahay mo kasi nago. Nalusyo na yung purma kahapon. Ba, biga na. Medyo bahay ng tingnan. Bubong na lang ang kulang mga kasinag. Di ba? Kung paikot na yan, naalisan ko ng purma. Medyo may damage, tatapalan ko na lang yun. Hindi masyadong na lagyan ng ng semento. Madali na yung mga kasinag. Solve. Dalhin natin dito sa bahay. Atsa, yung saging. Mga kasinag, pasensya na ha. Hindi ko kayo na-update kay Bagwis. Ngayon pala mga kasinag, andito tayo sa itaas ng mataas na puno. Yan o, andito tayo.
Ayan. Andito tayo mga kasinag dahil ngayon ay panahon na ng santulan. Ayan mga kasinag, oh. Ayan, oh, may mabungang santol. Ayan. Oh, di ba? Oh. Ayan, oh. Oh, ito kagaya nito, nasa harapan ko lang, oh. Ayan, oh. Kakain tayo ng santol mga kasinag. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. Umakyat ako dito kasi alam kong mga kasinag na paborito nyo rin ang santol. Ayan, kakain tayo ng santol. Ah, oh, may mahingi ng bunga ng santol mga kasinag. Hindi ko alam kung matamis to. Lasahan natin. Mahanap tayo ng hinog. Now, yug-yugin lang natin para malaman natin hinog talaga. Oh, ang dami. Ang daming nalaglag. Sigurado, mga hinog talaga yun. Kasi naglaglagan eh. Oh, may pugad pala dito mga kasinag. May pugad pala dito sa taas. Andito na ako sa pinakang mataas. Kung mapansin nyo mga kasinag, ingat-ingat lang tayo ha. May pugad pala dito. Hindi ko lang alam kung may ano ito. May itlog. Ha? Oh, may salag na daw mga kasinag. Ayan. Oh my god. Ang taas sa mga kasinag. Opo. Ayun yung naghingi sa atin ng santol, oh. Ayun. Shout out kay kuya. Ay, may itlog nga mga kasinag, oh. May pugad pala dito. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh mga kasinag, nakita niyo ba? Ayan, oh. Ay, may dalawang itlog. May pugad pala dito. Hindi ko alam. Pero sabi ng mga bata ngayon lang, pag akyat ko may salag ka daw. Salag kasi dito sa amin sa Bicol mga kasinag, pugad. Pugad ng ibon. Ayan yung pugad, oh. Ayun sa taas. Ayun, ayan, oh. Baba tayo mga kasinag. Nakakatakot, napakataas pa naman din, oh. Ayan, oh. Yung bahay, ayun. Oh. Matakot man dito. Sobrang taas. Ayun mga kasinag, oh. Ayun yung bahay, oh. Tapos yung pinapagawa ko ng mga bahay, ayun. Diba, katabi lang yan. Kakain muna tayo ng santol. Nandito na rin lang naman tayo. Ayan, ito yung mga kasinag, oh. Ano kaya itong mga kasinag? Matamis? Okay ang lasa mga kasinag. Ay! Medyo maasim-asim lang. Medyo maasim-asim ng konti. Pero hindi gaanong matamis. Ang damage. May damage yung ko nakuha. Cho magulay kitang santol. Ano? Nasa yung mga bata? Papulutin mo, magulay tayo. Tama-tama mga sinag, habang nandito ako. Kukuha na tayo ng bunga na santol para tayo makapagulay. Masarap na ginulay ito mga kasinag. Ito. Nung ako mga kasinag, nung ako bata pa, ang paborito kong kunin yung mga ganito, yung kulay brown, yung ganito. Hindi yung hindi yung
gaanong dilaw, yung nagba-brown brown siya. Kasi kakaibang kulay eh. Baba tayo. Baba tayo mga kasinag. Baba tayo makababa. Doon lang tayo sa may baba. Masyadong mataas na dito sa pwesto kong ito. Nakakatakot na mga kasinag pag galing ito pataas. O yan o. O. Magulay tayo. Kung kayo lalagyan. Ano? Kaya ya? Sige na. Lahat ng malaglag ha. Yan o. Mayug-yug tayo. Ibibigay natin mga kasinag. Yung laga ng mga bunga. Ang niyuyug-yug ko mga kasinag, ito lang sanga na ito. Yung may pugad, andun naman sa taas, andun. Ito lang naman oh. Ako tayong gulayin. Sige pa. Ate ka mo dyan. Sige. Ikaw mo naman nung may dati man. Hirap mo. Ucap, nganit, tiwaya, timan. Oh, makikip sila natin mayra. Oh, sukuya na yung sinog na niya. Uto pa, uto pa. Uto pa. Hello guys. Tama na, kadakol na. Uto pa. Papalang ko. Dua pa lang. Aling manok daw nag-itlog dyan. Bago sa mahal. Pilay. Ako po itong kulay brown. Ito bang... Ay. Ayun mga kasinag, nakakuha na tayo ng santol. Ito yung nakuha natin oh. Ayan oh. Gugulayin natin ito mga kasinag. Para may ulam tayo ngayon, pananghalian. Kuya, ito niya. Hindi ba? Kuya, yan nasa motor. Ayan, machikiting ko. Ayan. Ayan naman si Mrs. mga kasinag. Ayan oh. Pagod. O ay yung banak ko, nangalaglag pa o. Lagyan nyo dito dali eh. Kunin mo lahat yan o, yung laglag na yan. Pati yung mga dahon, walisin nyo. Lahat ng nalaglag na yan, dali dito. At gagalitan tayo dyan ni Ate Mukat. Napagod ako mga kasinag. Ayan, magkukudkod muna ako. Kudkudin ko muna ito. Para gulayan ni Mrs. Tapos magkatrabaho naman ako dun. Ayan mga kasinag, update ko lang kay mamaya. Bye. Mga kasinag, magandang hapon po. Pasensya na kayo mga kasinag at ngayon lang po umuwi si Bagwis. Narinig ko ditong sigang huni. Kaya nagdala ako ng dagaw. Kaninang umaga kasi hindi siya umuwi. Hindi umuwi. Umuwi pala siya kaninang umaga mga kasinag. Kaso lang umalis din. Hindi ko nga kayo na-update kaninang umaga. Ngayon, andito narinig ko eh. Bagwis!
Narinig ko kanina. Parang wala yata. Nawala. Bagwes! Katapos nilang kasi ng ulan mga kasinag. Tuwing hapon po kasi umuulan dito sa amin ngayon. Narinig ko kanina. Napakamatubig pa naman mga kasinag. Yan. Sigurado hindi naman hahabol yung si Bagus na nandito. Narinig ko kanina humuhuni. Pero bakit wala? Bagwes! Wala na. Bagwes! Bagwes! Wala. Wala na. Palibas at hapon na kasi mga kasinag. Bagwes! Asa daw yun? Bagwes! Bagwes! Wala. Siguro dumaan lang yung kanina. Bagwes! Wala na naman. Hindi ko alam kung nasan mga kasinag. Kanina narinig ko talaga naghuhuni dito. Sabi ko kukuha muna ako ng daga. Isip siguro ni Bagus, hindi ko na siya papakainin ngayon. Kaya siguro umalis na. Bagus! Mga sinag ay pasensya na talaga. Mali ang naisabi ko sa inyo na ma-update ko kay Bagus. Hindi ko pala ma-update sa inyo ngayon mga kasinag dahil wala. Hapon na kasi. Dumaan lang siguro yun bago pumunta dun sa tutulugan niya mga kasinag. Bagwes! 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 Wala mga kasinag, pasensya na po. Dumaan lang talaga yun. Bukas na maga yun mga kasinag, babalik si Bagus. Sayang, hindi ko kayo na-update ngayon. Ay, Diyos ko po. Ayun mga kasinag, sa susunod na lang ulit, update ko kayo kay Bagus mga kasinag. Pasensya na po ngayon, dumaan lang siguro si Bagus dito para pumunta na doon sa tutulugan niya. Kasi wala na mga kasinag ayo. Andun kasi ako sa bahay, kinukuha ko lang itong daga doon sa kulungan. Nawala na, narinig ko nagwaparahuni yun.
Ngayon wala na mga kasinag. Mga kasinag, tama-tama. Pag uwi ko dito sa bahay, yung daga na inilagay ko sa sako, inilipat ko na sa trap. Sabi ko nga, baka hindi na umuwi si Bagwis. Ngayon mga kasinag, andyan si Bagwis. Andyan, oh. Bagwis! Nagparahuni dyan. Pakainin natin mga kasinag. Tawagin natin. Bagwis! Hapon na pati mga kasinag. Kukuha pa ako ng kambing doon sa rawis. Bagwis! Nasaan na yun? Awa man kasi mga kasinag kung hindi siya kakain ngayon. Bagwis! Bagwis! Ayun na mga kasinag. Ayun sa itaas ng niyog. Ayan. Bagwis! Halika! Andiyan mga kasinag. Andiyan si Bagwis. Bagwis! Ito na pagkain mo. Bagwis! Bagwis! Halika na. Hapon na. Bagwis! Ayan ang mga kasinag. Ayan o. Bagwis! Saan ka pupunta? Bumaba ka na. Halika na. Bagwis! Halika na. Baba na dito. Dali na. Bagwis! Halika na. Dali. Ayan na. Ayan na. Luwalagoy na. Dali. Baba na dyan. Ayan na. Baka makalayo pa mga kasinag. Ayan na. Dali. Baba na dyan. Ito na. Dali. Ayan na. Ito na. Bagwis. Ayan Ayan Dali. Baba na. Baba na dyan. Baba na. Baba na. Asan na? Makakalayo na yun. Makakalayo na mga kasinag. Makakalayo. Ayan o. Okay. Bagwis! Baba na! Ito na o. Ito na o. Baba, dali! Halika na. Opo. Hala, ito na sumisid na naman Ito na Hindi ka na.
Ito ang mahirap mga kasinag pagka ganitong matubig ang palayan. Halika na. Ito na. Dali dali. Magwis. Yan yan lagitin mo na. Mga kasinag, hapon na. Hindi ko alam kung bababa pa ito si Bagwis. Hilong-hilo na lang yung daga, kararabag ko mga kasinag, kahagis ko. Nahilo na yung daga. Basa kasi mga pakpak ni Bagwis mga kasinag, mga balahibo niya. Saka nakalangan yata siyang bumabagawa ng tubig. Hindi kagaya ng mga nakaraan. Hibas ito walang tubig ang palayan. Nandito pa yung daga. Ayan ayan yung daga. Ayan. Katago lang. Taas si Bagwis mga kasinag ayun. Taas. Mga kasinag, update ko lang ulit kayo bukas or sa masusunod na araw. Pag umuwi siya bukas, ma-update ko kayo. Pero pag hindi, sa susunod na araw lang mga kasinag. Itong daga na ito, ilagay ko lang muna ulit sa trap. Tapos ipakain ko lang sa kanya bukas or susunod na araw kung umuwi siya. Busog mga kasinag. Ganyan yan ganyan ang ugali niyan. Pag busog yan, napakahirap yan mga kasinag. Napakahirap tawagin. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.